Michael, is he good look? Is he handsome? Pogi ba si Kuya Michael mo ako, no? Yes. Bakit Kuya Michael? Pogi ba? Oh, sana all Kuya Michael, pogi daw. No, Kuya Michael, kasi pogi ka, pakita ko sa kanila ngayon, ha? Wait lang, okay? Now, Kuya Dexter! Wow! Grabe, sana all pogi. Ulit ko na sa pogi, Kuya Michael. Joke lang, guys. Okay. Kaya tuloy si Kuya Michael. Now, how about me daw, Boy Apollo? Look at Kuya Boy, am I good looking? Pogi ba ako, Apollo? Pogi ba ako? Dili daw. Kuya Michael, napakagbahay siya talaga daw. Pinagtatawanan tuloy tayo ng how about sa guest natin, okay, babawi ako. How about dito tayo sa ating mga bisita? Okay, how about dito si Mama Paul? Naka-red. Look at her, is she beautiful? Maganda ba si Mama? Naka-red, ayun. Okay, how about sa lalaki? Okay, how about ito si Sir o naka-white, black ang kalong mo? Look at Sir, pogi ba si Sir? Ayun, pogi. Sir. Okay. Kuya Michael, matakot yung naiba. Anong nangyari dyan? Yung talagang Apollo, sige na po yung please, Apollo. Look at me, may good looking. Pogi ba ako? Apollo, sige na please, po. Sige na. Ba't mo bilas na sige na po, magpayas ko. Sige na. Okay guys, huwag lang natin pilitin si Apollo. Kasi baka na lang po natin si Apollo.
Nakapapikot tarong sa pagkain. Yep. Nakakuha darong tiyam. Si ano?